Kamusta? Ako nga pala si GH Tech at sa video na ito, gagawa tayo ng PC build na nakafocus talaga sa video editing at content creation. Gagamit tayo ng Intel i5-14400F at mga parts na pinili para sa maayos na rendering performance, smooth timelines at stable na multitasking. Ang goal ng build na ito ay practical na editing setup na pwede sa long editing sessions na may sapat na GPU at storage performance at may room para sa future upgrades nang hindi lumalagpas sa reasonable budget. Tandaan na kung may coins at voucher, gamitin nyo para makatipid pa at kung gusto mong mahanap ang item, gamitin mo ang camera search function ng Lazada. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this. Ang processor na gagamitin natin ay Intel i5-14400F. Isa itong 10-core CPU na may kombinasyon ng performance at efficiency cores na bagay sa video editing workloads tulad ng rendering, encoding at sabay-sabay na paggamit ng editing software at background tasks. Wala itong integrated graphics pero dahil dedicated editing GPU ang gagamitin natin, hindi ito issue sa ganitong setup. Sa price point na ito, magandang budget, video editing at content creation CPU to. Para sa cooling naman, gagamit tayo ng PC cooler ARGB 360mm all-in-one liquid cooler. Hindi naman mataas ang power draw ng i5-14400F, pero mahalaga ang consistent na temperatures lalo na kung matagal ang rendering o export sessions. Ang ganitong klase ng cooler ay nagbibigay ng mas stable thermal performance at mas tahimik na operation sa long workloads. Ang motherboard naman na gagamitin natin ay ang Gigabyte B760M DDR4 para sa LGA 1700. Compatible ito sa 14th Gen Intel CPUs at sapat ang features nito para sa content creation build. May support ito para sa NVMe storage, stable power delivery para sa non-K processors at sapat na ports para sa editing, peripherals tulad ng external drives at accessories. Dahil DDR4 ang gagamitin natin, mas controlled ang overall cost ng system. Pero kung ayaw mo ng DDR4, maghanap ka na lang ng DDR5 na motherboard para sa processor natin. At ihanda mo na rin ang pitno kasi ang mahal ng presyo ng DDR5 ngayon. Speaking of DDR4 RAM memory, gagamit tayo ng dalawang 8GB DDR4 3200 megatransfers RAM para sa total na 16GB. Ito ang practical minimum para sa video editing ngayon. Ito ang ginagamit ko ngayon habang ini-edit ko ang video na ito. Kayang i-handle ang basic hanggang moderate projects, pero kung mas mabigat ang timelines o effects na gagamitin mo, madali naman itong i-upgrade to 32GB. Ikaw na bahala doon kung gusto mo ng mas mataas na RAM. Para sa graphics card, gagamit tayo ng ASRock Intel Arc B580 Steel Legend na may 12GB VRAM. Ang malaking VRAM ay importante sa video editing, lalo na sa high-resolution footage at paggamit ng effects. May ilang applications na mas optimized pa rin sa Nvidia, alam ko, pero sa tamang software at updated drivers, usable ang Intel Arc para sa editing at encoding task. At say ko lang sa inyo maraming open source na video editing apps na hindi masyadong nagre-rely sa GPU. Ang kailangan mo lang ay mabilis na CPU. Katulad ng ginagamit ko, ang ginagamit ko ay Shotcut. Libre to. Hindi mo kailangan ng internet, pwede mong gamitin to kahit walang internet. Pag na-download mo to, sayong-sayo na to, keep mo na forever. Pero syempre, mag-download ka ng bagong updates kasi mas maganda yung mga bagong nire-release nila. Para naman sa storage setup, hinati natin ito sa dalawang bahagi. Para sa operating system at basic applications, meron tayong 240GB Kingston SATA SSD. Sapat ito para sa operating system at essential software. Para naman sa actual editing workflow storage natin, gagamit tayo ng Western Digital Blue NVMe Gen 4 SSD na may 1TB capacity. Pwede ka rin pumili ng 500GB kung hindi mo afford ng 1TB. Mahalagang mahalaga ito sa ating build dahil dito natin ilalagay ang active projects, cache files at raw footage para sa mas mabilis na file access at timeline scrubbing. At kung may ekstrang pera ka pa, bumili ka na rin ng 4TB na hard disk. Mura lang naman yon para lang doon mo ilalagay yung mga gawa na. Yung mga gawa mong video, mga luma, doon mo ilalagay kasi baka kailanganin mo yun in the future. Ngayon, ang case na gagamitin natin ay ang PC Cooler Game 2 Mid-Tower. Budget-friendly ito na may sapat na clearance para sa 360mm AIO cooler at full-size na GPU. May tempered glass side panel ito at basic airflow support na sapat para sa ganitong klase ng build basta maayos ang fan placement. Para sa power supply naman, gagamit tayo ng Deepcool Gamer Storm 700 watts. Mas mataas ito kaysa sa actual na kailangan ng system, pero nagbibigay ito ng headroom para sa future upgrades. Lalo na kung magpapalit ka ng mas mataas na GPU. Hindi ito premium PSU, kaya mahalagang siguraduhin na maayos ang wiring at stable ang power source.
Dagdagan pa natin ang 4 na generic 120mm PC fans para makatulong sa overall airflow ng case. Simple lang ang mga ito pero may ambag para sa pag-maintain ng consistent temperature sa loob ng system. Kung pagsasama-samahin natin ang presyo ng lahat ng parts gamit ang coins, lalabas na ang total ay nasa approximately 55,400 pesos. Pwede pa itong bumaba depende sa vouchers at discounts. At kung gagamit ka ng 10% voucher sa lahat, ang total ay 49,860 pesos. Under 50k. Kung may tanong kayo tungkol sa build na ito, as usual, i-comment lang sa baba. Maraming salamat sa panonood. Ako ulit si GH Tech. Hanggang sa muli.